Welcome back to Jangan Bikes. Race review ko ito ng Gravelton 2023 na sinalihan ko noong October 22, 2023 sa Clark, Pampanga. Ito ang start namin sa Mimosa Plus. Banayad lang yung simula dahil neutralized ang unang 5 kilometro. Ang nangyari rito ay may pacing car na tumatakbo ng mga 25 to 30 kph at bawal ito unahan. Ginawa ito para mas ligtas ang simula ng karera, lalo na by waves ang paglarga ng mga kalahok at kailangan pa rin dumaan sa mga kalye ng Clark na may mga kotse pa. Kasali ako sa 100 km long course, men's 30 to 39 gravel bike category at pagkakita ko ng start list, sobrang daming malakas pala akong kasama sa karera. Inasahan ko na hindi na ako mananalo kasi nasa ibang liga yung mga nasa category na ito. Pero susubukan ko pa rin na dumikit para makita kung hanggang saan ako aabot. Pero bago ko simulan ang race review, nakapag-subscribe ka na ba sa Jangan Bikes? Kung mahilig ka sa bike adventures, bike trips at tips, mag-like at subscribe na rito para mauna mong makikita ang mga bago kong video. At follow nyo na rin ako sa Jangan Bikes sa Instagram at TikTok. Hindi ko itinuring na main race ang Gravelton sa training schedule ko kasi nagkulang ako sa oras para maka-ensayo ng mabuti. Kaya ito yung mga layunin ko sa karerang ito. Una, gagamitin ko ang karerang ito para malaman kung ano pa ang kailangan kong i-ensayo sa parating na Odak Siargao 200 sa November, Odak Subic Dasol 300 sa December, Unrestricted Gravel Race sa January 2024 at Ultra Gravel Challenge sa February 2024. Balak din namin tulungan ang kaibigan namin si Kevin para makapwesto ng maganda, kaya sasamahan ko siya kung hanggang saan ko kaya. Hassle lang nito na kakahulog lang ng GoPro ko, kaya napatigil ako para pulutin siya at nakahabol sa grupo habang neutralized pa siya. Bago hassle. Natawag sa watch ba? Puta, warmed up na. Naka-record ba? Anong nahulog hindi? Di nakalock sa mount eh. Okay na ngayon? Kaya dapat to. Pagdating sa kilometer 5, mga ilang daang metro bago lang ng unang off-road segment, pinakawalan na yung grupo namin. Okay. Pumutok talaga ang pace sa pagkarga ng mga malalakas sa age group namin. Sinubukan kong tumikit sa harap pero nawala na talaga sila agad sa pagliko rito. Agad na numipis ang peloton at naging isang linya. Nagsunuron kaming lahat sa linya ng bawat isa para makaiwas sa mga semplang. Buti na lang maganda ang panahon at kondisyon ng buhangin sa araw na ito. Kakaulan lang at nasasaktong tatag lang ng mga buhangin. Yung mga dating binahang lugar medyo natuyuan pa. 33 kph ang average speed namin sa unang unpaved segment na ito sa tabi ng Sacobia. Grabe no, nagulat ako sa bilis ng mga nagseseryosong kumarera rito. Sayang nga hindi nag-sync yung power meter ko sa bike computer kaya hindi ko mapapakita yung power output ko neto. Pagdating sa tawiran ng Sacobia, syempre bumagal na ulit kasi mahirap ang sumemprang dito. At pagdating sa kabila, syempre, karagahan ulit. So sinusubukan ko makahabol dyan sa grupo sa harap ko. Nandiyan si Kev. O kailangan ko ng katulong. Lakas ng hangin din. Paglabas sa may City Hall ng Mabalacat, hinabol ko ang sunod na grupo kasama si Kevin at isa ko pang nakilala ko rito, si Alex, na isang napakalakas na Past Normal Studios ambassador para may ka-paceline ako sa mahahabang road segments. Dito ko lang din napansin na nahiwalay na sila Carlo at Paolo mula sa amin. nakahabol na ako.
dito, nag-average speed kami ng halos 40 kilometers per hour. Pukan talaga. Sa puntong ito, pangalawa o pangatlong grupo na kami mula sa mga nangunguna. Dito na banda umakyat yung heart rate ko sa mga 180 beats per minute na sagad na talaga sa zone 5 heart rate ko. Ibig sabihin nito, napakabigat ng pagpadyak na ginawa ko sa simula pa lang ng karera. Hey! Ito yung itsura ng loob ng paceline namin dito sa MacArthur Highway bago makarating sa Bamban Tarlac. So, nagpapalit-palit kami ng pwesto para hindi lang isang tao ang sasalo ng lahat ng hangin. So, dito ngayon si Kevin yung nasa harap ko at nagsenya siya sa siku niya para sabihin na magpalit na kami. Sa ganitong kaso, okay na mabilis ang palitan para halos lahat share-share talaga sa oras sa harap. So, makikita nyo rito yung isang taga-opus lan sa grupo namin. Nauna na, nabagalan ata sa pace, pero walang gustong sumunod sa kanya nito. At makikita nyo mabubuo ulit ang grupo namin bago tumawid ng Bamban. So, bago kami umabot sa Iglesia ni Cristo ng Bamban, napatrangko ako bago pumasok sa Eskinita na may dirt road. Tapos lumabas kami sa kalye naman na puro bubog. Kakaliwa na dapat kami sa isa pang dirt road pero may truck na paliko at nakalimutan ata nung marshal dito na patigilin muna yung truck at ituro sa amin ang tamang daan. Kaya makikita nyo rito, lumagpas yung mga ibang tao sa grupo namin. Left! Kaliwa! Arangan. Sorry. Naging kalye ito ulit bago makarating sa sunod na dirt road section. Dito na nagsimula na maiwan na ako ng konti dahil sa lakas ng pace. Okay, dito na kami sa may trail sa kilometer 17 at nauna na sa akin yung grupo. Ito, medyo malapit pero skip at mabato yung trails na to kaya medyo mahirap humabol kita naman sila pero masikip at mukhang naipit sila sa mga naunang age group. Okay, baka makahabol pa ako. Clutch. Bike left. Thank you. Okay. So, simula na to ng mahabang kalye hanggang lagpas ng Cristo Rey. Wala akong makahabol para sa baseline kasi kalye lang to. Mahaba-habang habol ang ginawa ko pero buti na abutan ko sila sa mismong pag-ahon sa NCC Road. At dito tuloy pa rin ang pagkarera. Kita nyo naman nagsitayuan ang mga kasama ko sa rampang ito. Ramdam ko na yung pagod ko rito pero dinikitan ko pa rin yung paceline kasi alam kong mas mahihirapan ako kung maiwan akong mag-isa. Kaso ang bilis namin dito nasa average ng 35.5 kph. At unti-unti na kaming nagsisilagasan at lumiliit na yung grupo. Medyo tas pag narito sa NCC nagkahiwalayan na yung grupo namin. Pagkalagpas ng NCC Stadium, tatlo na lang kami. Ako, si Kevin at si Carlo. At kami ang magkakasama sa Ahon Lusong ng Cristo Rey hanggang sa sunod na off-road segment sa kilometer 36. Yan.
Sige, sige. Pagdating sa off-road segment na ito, dito ko na naramdaman ang pagod mula sa ratratan namin nung simula at unti-unti na akong naiwan. Hindi ko na kinaya na sumabay pa kaya nagsariling pace na muna ako. Medyo nahiwalay na ako dito sa gravel segment na to. Nagalagwas dito sa kilometer 39. Tapos pag naata ako sa road segments, medyo pukpukan eh. 180 yung heart rate ko. Medyo max ko na yun. Nahirapan na rin ako tumansya ng mga tamang linya rito sa putikan at muntikan ng sumemplang. Ito na yung bahagi na sobrang putikan nung huli naming track read pero buti itong araw na ito mas tuyo na sila. Okay, dalas na ako doon. Ito na yung pinakamaputik na segment dito. Kaya sagasa lang. Ito na yung pinakapaborito kong segment dito sa karera. Ang puro pubarat-barat ng ulo talaga. So nakakapahinga pa sa araw. Kaya ito, wala yung puno ng konti rito. Pero mahaba pa to. Travel tayo. Grabe, malayo naman yung kasunod eh. Pupukpok pa nila. Sabihin ko lang din na dahil napakaganda ng stabilization ng GoPro ko, hindi rin halata kung gaano kakaldag yung mga daan dito. So medyo malayo na sila, Kev. Siguro mag-maintain na ako dito. Sana mahabol ko pa sila mamaya. So I think cruising pace ko na to. Kasi sobrang bakbakan talaga yung simula. Sa kilometer 44 na kami. So may isang kasama rin sa likod ko. Dito naabutan ko pa si ride leader Norman De Villa ng Rafa Cycling Club Manila at sabay pa kaming nakalabas sa MacArthur Highway. Sige. Okay. Buwan ko na makahabol. Sa kilometer 48.8 pumasok kami ulit sa trails. Hop! Baba! At lumusot kami sa mga barangay ng Kapas. Kasama ko itong si G na nalaman ko lang ang pangalan nung nagpost ako ng IG story niya na nagbabunny hops sa lahat ng humps na dinaanan namin sa mga barangay dito. Yeah. Kilometer 55 cruising along 22 page lang kami sa gravel. Yung kanina 30 takbo namin, tapos pag na grupo kami ng 5 ngayon, bata yung mga naunang age group. Ito, habol na kami ng ibang 40-year-olds. Oh, naiwan ako ng grupo. Wait, habol lang ako. Okay, so nakahanap ako ng bagong grupo. Halo-halong age group. 20 hanggang 49 na ata. 49 yung mga tumatrakpo sa amin ngayon. Nahabol nila kami. Pero maganda naman yung pace na to. Sakto rin na nahanap yung grupo na to kasi ito yung isa pang mahabang road segment na dadaan sa may Kapas Shrine, dadaan ng NCC Access Road. Ano, kumain lang akong gel, naiwan na ako. Grabe.
siguro yung pangalawang river crossing. Yak! So, basically, no man's land na ako. Mag-isa na ako ngayon sa kilometer 65. Ayun yung grupo ko kanina. Hindi mo na makita sa camera. Oh, tapusin na lang to. Pagdating dito, laspag na talaga ako. Hindi ko na kinaya sumabay sa grupo at mistulang nasa survival mode na lang para matapos. Ito ang resulta ng pagharurot ko sa simula na alam kong wala sa pace ko talaga. Pero gusto ko lang naman malaman kung hanggang saan ako abot at nakuha ko nga yung sagot na iyon dito. So nasa ahon na ako na pagkatapos ng NCC Access Road Tunnel. At yeah, nagbong talaga ako. Kapit na lang to. Kilometer 65 na ata to. 66. Noong huling track reads namin sa trail segment dito, maraming putikan. Pero nung araw na ito, mukhang binuhusan nila ng totoong graba yung mga ito. At mas naging mahirap pa nga itong daanan kasi nakakalubog sila. So guys, ito naman. Hindi ko na alam, maraming nagpo sa akin. Hindi ko alam kung anong place sila. Yung trail na ito, sinundan ng mga ahon at lusong hanggang sa makalabas sa MacArthur Highway sa Bamban ulit. Tapos pasok ulit sa mga barangay roads. May nahabol akong rider at sinubukan ko siyang dikitan hanggang sa doble ahon na papasok sa Clark. Dito na talaga nag-pace na ako. Mainit na kasi at naubos na talaga legs ko. Pagkatapos lang ng unang ahon na yun, pabalik sa Clark, papunta na sa pangalawang ahon at yung sa Copia Bridge na pinsula na rin talaga. At sa wakas, nasa Orange Bridge na kami ng Sacobia. Bonus pang may banda para may pampagana matapos ang karera. Hindi ko na rin binilang yung dami ng mga taong lumagpas sa akin dahil hindi ko rin alam yung mga categories nila. Pero naabutan ko pa si Chaz sa loob ng Clark. Kakatapos na ng 60. Miss, happy birthday. Hey, Trumps. Happy birthday, Chaz. Thanks. Nagbong ko sa 65 kilometers. Bong. Hey, Trumps. Parang nag-domestic lang ako para kay Kev. Nagbong na ako. Ano? What? May chance ka na parang 10 ka pa. Parang baka tail end of the 10. But I'm not sure. I can pull you. It's okay. I pull you. Wala na ako na. Kasi patapos na kami. Cool down na lang to. Basically. Ano? I accept whatever the result. Ako rin. Basta natapos ako, di ako nag-crash. Yun lang yung goal ko. Ngayon, pulling for Chaz. Kasi ito na yung falls flat na uphill ng mga 2%. Tapos headwind pa. Sinubukan namin ni Chaz na magpa-picture sa finish line na ganito ang pose habang nagbabike pero naharangan ata yung photographer. Buti na lang nandun si Kev para kunan kami ng litrato pagkahindo rito. Congrats din kay Kevin na nakuha yung 9th place sa category namin. At congrats din sa asawa kong si Chaz na nakuha yung 9th place sa Women's 60km gravel category, lalong-lalo na sa birthday niya mismo. Natapos ako sa oras na 3 hours, 40 minutes at 55 seconds. 20th ako sa 100km men's 30 to 39 gravel bike age category at 66th overall naman sa men's 100 kilometers.
Okay na rin dahil sobra akong nalaspag dahil sa harurot noong simula ng karera. Ngayon alam ko na kailangan kong palakasin ang base endurance ko sa pamamagitan ng long rides. Kailangan kong patagalin ang kakayanan kong manatili sa threshold efforts tulad ng ginawa ko sa unang 36 kilometers ng karerang ito. Kadalasan, kulang ako sa oras o tinatamad mag-long ride. Kaya umaasa ako sa indoor training app ko na Trainer Road na nakakabit sa Smart Trainer. 1 hanggang 1.5 oras ang mga training sessions ko rito. O kaya ang ganitong training para sa mga taong kulang sa oras at busy sa buhay. He is dead. Pero kung gusto kong lumakas para sa mga mahabang karera tulad ng Gravelton, sa tingin ko, kailangan ko talaga magdagdag ng mga long rides. Kayo, sa tingin nyo, ano dapat kong gawin para lumakas ako sa ganitong mga karera? Comment nyo lang sa baba. At abangan nyo rin yung Gravelton Race Weekend vlog ko. Siguro ipopost ko dito banda yung link. Hanggang sa susunod! So if you like more cycling content, don't forget to like and subscribe.